We are Bukangon Vibes! Wow! Hi guys! Tawagluhan ako sa sinasabi ng mga tao ngayon na ang taba gustong pumayat, tapos ang payat gustong tumaba. Tapos ako, gusto kita. Tapos ikaw, gusto mo iba! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Hoy! Alam mo ba yung mas masakit? Ikaw na nga yung pinagpalit, ikaw pa yung nagmukhang nanakit! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang At higit sa lahat, ikaw na nga yung iniwan, ikaw pa ang nagmukhang may kasalanan! akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang Huwag kang malulungkot kapag naiwan ka. Tandaan mo, may bagong darating sa buhay mo para iwan ka ulit. akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ikayakap. Pen, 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 di sarap pen. Yang ka-chat mo ngayon, iiwan ka rin! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Hi guys! Alam nyo ba yung feeling na inuubo ka lang tas sinisipon? Coronavirus agad! Di ba pwedeng naulanan, naarawan, nasaktan kasi hindi iningatan? Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang